ipikatan si Arwah sa singang iban sabutan ng mitwa ko surga. Diba? Kuri kaya? So mga tawag surga na bida-bida okay. At na mga tawag surga Aya katawin niya nung sa din na unaan yan. Ang isul sa surga nakatiblig. Natama ni Mato na? Tablig. At mga tawa, aya katawin niya nun, ipagkaranin niya ko surga, nakajiyod, natama ni Mato na kumakan siya ka po. Oo. Ano naman ang mga tao? Aya katawin niya sa isubiyan ko surga, nakapleha di nagiti sa baba, o man, bago na kumay. Bidi-biditan niya. Oh. Okay, na timo na kasulangan ng amad na ayaw mo pag-aksip nun wala na sabi ko kuni kun wala. Sabu sa ama na minipagiklas na ayaw mo katarima. Api ang pamakibaratiyan na kapne, hati na piyaw manrag na siga sa kaaba. Imadong takaka. Oh. Isaw na makasisilay suniya taka. Api oman gagawin na tehajud ka. Ayam ana niya na maririba chok kita ka. Kauto. Yan kaya kasi minar, nag-ibui aman adin na kaderong. Kenapa lagi dusang yang maribat, ibaratnya maribat so roko ka, sujud ka, tasbih ka, namanya binasa so sambayang ka. Kenapa lagi dukap ni haji, makapamaganda ka roon, ya binasa so ni haji ka. Kenapa lagi dukan dia ka, makapanunong ka, namanya binasa so dia ka. Kenapa lagi o ka pamuasa ana mapamaganda ka miya binasa sa puasa. Dia kaya ka seminar na ayam ananian na 100% na tirimaan wala. Okay no? Ba't na dia kata pagito no? Baka hindi pamaganda. Oh. Ayat Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam na ila sumiyong sa seminar na di kulli khutwa. Yung ko tao makaisa ka makalakad. Ilakad ka kawanan ka na sa timana pangkatan ko surga. Na ilakad ka jiwang ka na sa timan anaraka niyan betul ka. Na sadya kada kalamin ilakad ka kawanan na kada pangkatan ka ko surga. Nasanya kada kalami lakad kadiwang na kada kalami ruruko ka na ka. Nadaro pa mapda ka pangutol ka. Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Gitu gusto kalala ka ron. Karena dia nak kena inagay ka para di ka nukbukan ng seminar. Oh. Maka ko seminar na wayatada rasul. Tunay wayatada rasul. Di tanong di mamaganda uway. Away. Lagi ako to initik sa nakanawata ka na na sa yajara. Gupa na kami yabuti, nagun din niya kataloon na. Gupa na kami yabuti, so text niya na. Suratan na ka, so buti yan ilaputaan so kayo. Aguso, papasan so kayo. Bueno, pati niyo man, yung gagawin niya buti ako ro. Inom labong. Amya, tingin ako, lagi ngayon na raw ba? Na naisulat tanong manamay, kakilipatan na ka. Mga importante ito. Yan mo to atigo Allah, atigo Nabi, ang mga tao, aditimo-timo, ay di na ditimo-timo, anak mo tiyan, so kayo kita mo Allah, kami ang na matatanong to. Niya ba tiya, Wayatada Rasul. Sila ni mamagagaway.
mana niya na pagdaw na kansikan. Nakagi ayah ko na timu-timuan tayo na bertian sa Quran na ditang niya mamaging daway. Idla nazalat alayhimus sakinah na inunta tigo labi na tumurong kiran o isaw na tumana kiran so karon na ka mukarna. Ayaw man na sakina na karon na ka mukarna. Wagasiyatuhumur rahmah na ayam anan yan na ipelat kiran sulimu. Oh, wagasiyatuhumur rahmah. Ayam anan yan na ipelat terkatan sulimu. Katan surat kaum, katan surat kaum, katan surat kaum, katan surat kaum. Wa khaffatuhumul malaika na ayam anan yan na kayat tanong mga malaikat so mga papakiran na ato na abinin na ato na abinin na ito na sukatirong ito na sa panganong bayungan nila no ato no anam rano to oh nayaman na diyan na Sirsa sirarun japuro sa taman sa miya ko mo masirarun taman sa miya ka ulo silang waras wa mautana. Oh. Diyan na natigo Allah ang mga tawa mitimu-timu sa pantag sa pumaginigiran sa Quran na pumagindawa isiran. Away na ayam anan yan nagirosum Allah akumu kapag nabla-blaken mo. Kad magfuran lakom kami apakalang kapakanda na rin nila anak sa kanon. Ano hindi kisukatan? Ha? Sita mo kasukat. O pa ibarat na lagi ng mga padaban mitimboy sa walay, ito hindi sukat ka sa walay. Arwar sa iyo, kung ito mani mapikir ka, nagpamaguntaan ka. O mani mapikir ka, na anuhin ka. Kaya man itong tagi o prilay ako ni Budin. Na adla ko itong natawa, masalak pa na aluhin tanya na si tanya ni naloy kumarata. Di tanya pagawin ko mapiyaw. Ha? Ibarat na miyak ka pasang ikasigasing kuto na dengan mapansin na kada ini kasigaw kada ini gagaw ayaw mo miyak pansin ako lagi din yan kakabudi gitu miyak pansin ako na dengan yan kabudi na sumiyak titid na kumbagang kanya na dengan ito mapansin na ayaw mo miyak pansin na lagi din yan kakabudi wala na manusia Isa at pauwi ng manusia na ayaw katatano dunyar ka na sumarata. Na sumapya na dunyar ka katatano. Kanapira di ka dito. Allahu Akbar Allah. Iti sa bapadili lang ng mga lukas tanong. Asosang giburan nun na piyat tayo tagman sa miya ka. Kauto. Padahal sang giburan nun, miya ka sang giburan ka ba? Namia kay sa kesi piyatakan namia ni anak namia din sa gitu. Oto kay gitu mga ibarati. Iman to na ya discuss tanong naging kaya pantag sa kali arga aging kaya kaptigra tanong ko ipagigsamin kita mo Allah. Pane tanong igsamin mo Allah. Okay, na pipikiran niyo na inna a'zamul jazai man ma'a a'zamul bala. Sadin sa kala ako kali makakuha abalas na gitu ni kala aka pag-isyamin na niya ka. Lamo na may atom ni na miya dugo utakyan sa kapag-istag. Lamo na miya doktor na miya dugo utakyan sa kapag-istag. Bumudo mga papalipa. Yan niya makapasa CPI na bumudo mga papalipa. Niyo kitsira sa karumasen na kagya miya ko kitsira sa karumasen na minisampay sira na uko. Tunay ni kamapian nila. Lan tablugul majda hatta talaqqa as-sabr. Igira niya gisang kapanuto kaya katigro na ayaw riyan yan na pa. Laman kuminwa ka sa madon. Nasabot sa gimu tamadon na pagkakambangan sa madon na doon ang katigri niya nung pisang na. Nagpagkinakat na degulaw. O degulaw. Okay, no, tiyago ka sa miya makadua gawin na nakaan ka na lumimak na kanakan na din maadin yung madang mini umanon manis. Ayaw buti nigir ka na saluman. Ayaw buti nigir ka na dugawin. Ngay no nakagiwaraan na tigwa Allah manusia.
Aso manusia na talo apaka asala kiya kiadnon baganero na wa khuliqal insanu dha'ifa. Ida din so manusia tanto malamok. Tanto malumoy. Ya lumoy tan. Ha? Ay daw sa sanong ada din yang kapaka kana niya muti. Oh. Na mata nga biya katurong nagibo din niya kapakatulog ayam ana niya nagibo din niya kapakatulog na mipukudin. Niya talam niya tanong malumoy. Ilay ni mana langwan na sapi, langwan na kambing, langwan na bedung, kaperindeng na benda di lima malam. Ati di sila benubangan na. Alright. Nanti dia usah nilai pengurau ka bedung, kaya penguran. Enggak itu nama mga tatagas, nasa katanungman, Allahu Akbar. Wa khuliqal insanu manu'a na kiad na waraan na kiad na kumanusi agi mutwa mintin din na manu'a pa mana launa yung ditiro na laun uway na dinyo binituman. May bara, examulian. Huwag kagi sa maskita yan. Inshallah. Ya Allah, wasak benar eh. Nana mang petelu sa jiya do inshallah sakaki na wata ka pindira buta na mo di na ko lagu ni David nasa pakatan na yan ada lagi ti maana betul na manua pamanda imitira yung kana uway na ayati ko mga lokustano marata manusia na so uway na ayadi na sudi na aya jadi nawaran niya manusia. Seminar tao, inshallah. Nang ako makaipos nga, natigigil mga seminar gati. Mamati ko. Kita namiway na mamati ko. Narigori kami. Allah. So, yan na ni ikadwa. Ini din ko manusia. Ikatalong. Nawakulikal insanu halu'a. Kata ni halu'a. Aalok-alokan. Mau masuk Ramadan na kami napagpungan sa magrib. Tumindo sa karni na kami na lumamakad. Tumindo sa bugas na kami na mayakan kiyatiyan. Sumama na ayamaan niya na makapanganakan na kami na kawingin din. Giti man na haluan. Di ba wala na yung manusia? Aging etalo, inad na malamok, inad na sumasangka, inad na kuha. Ito na hindi ka ba yan na... Yan ang isabab, inumay ito, di magagama, kakagya aso sukay, bada na kita na uwang ng utang. Naditay po manusia sa utang. Ibaratnya lagi kita di seminar. Ayah belasnya na surga. Na ayah kabayaran na malingkan na imbe. Malingkan na suku tentu surga imbe lingkan. Dia kabayang utang. Ato ni kalinaw. Makasugat na so seminar agusto may to akas. Napagawa mo to. Katumunin sa may to akas. Adi niya napia. Ay apya katawin niya ko seminar na miyak kalalalay balas na tinginaukid na nakagiutang. Kasi ikak sa hulit iya ma. Naginan na 5 kilo ko na margas na kailangan tanong. Bata yung mga example yan mga ibaratiya. Na iman to. Pamakin kita doa dia ya ko mga ayat at mga hadiso. Ini pemangdutan na mano ape ginyo kisurat at tinuginyo. Debate So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan, man sarrahu ay yakuna aqwan nas kan yatawakkal ala Allah. Sa din sa tao at Nabi ay kabaya yan ng beloy aqwa. Atau ni mana aqwa? Tunay mana aqua? Aqua? Ayan ba na aqua na biya kabugbugro? Oy. Saan sa tawat iguras tulong akabaya iya ng beloy.
ipakapiyahinon yan, ikasuat yan, nakabuli niya na mabuger, powerful. Ay man na mabuger, na tampara nga sa kandugang na mapasang. Natampara nga sa kapamumulaan ka mapasang. Natampara nga sa kapamangaruma ka mapasang. Natampara nga sa langon nun mapasang, yuti man na aqua. Natampara nga sa jihad, kami ka pasang-pasang. Ariyo. Ariyo mapasang, yuti man na aqua. Yuti man na aqua na. Nasadi sa tawati gunabi ang kabayayan ang beloy as kanya ni pinaka-mabudur, pinaka-powerful ko mga manusia na lawan as sakro kabintin yan natawakan niya kuwama din na unang yan ang mabudur. Ngayon, wala kayo tawakan ka kuwama. Naupong ka tawakan kuwama, ibarat yan ang manalig ka kuwama. Ya Allah, siya ka kanini sarig. Ya Allah, niya timur kay ni. Naupo nga pa na ni Allah Gutala, na mino ni kami ang kabag-bagar kay no, na antay putiro na kaunaan Allah sa bugar. Na antay putiro na kaunaan Allah sa bugar. Ilay naman ang utas sa katamang daw. Magamuras tanwa yan. Di dagang sa pasad, so kita tunaso itmatutan ko, mga pangalan na sa katalili ni Buhala. Baranga kan ito mo to. Para mga pasada tawa, lagi luputo, apang, buribi, dito mga pasada no. Adi hindi na lagi ng emang uda. Yang emang uda, na miya, pangan na mata-dita di emang uda. Mata-dita di emang uda, kaya man, betul na mata-dita di, ayun. Nah, kenapa yang mapipikir ulang ya kata itain kaya mana mata di tadi na lamu lagi begian lah kukuan yang cakuana. Tono tu kukuan yang sadewai. Bermutiru. So mga lokos tanu na din yung rota. So mga tanu na gira di sila di tanu na api aso di merah na di siya di gira. Mata na yan. Kukuan yang sadewai. Kaki kini ya. Gilong Yeso kuan. Malo. Allahu Akbar. Mati mamikuni yung lutingo. Mata, kalawa na galing pagkira na kukuhan niya sa kuwan. Kukuhan niya na gadawan. Pamakasurgan wala sa mga lukstan. Mata naging. Na hindi tiyaray kairan na ira makapag-ubay ka nung napiro saya. Ngayon, pananang gilaan yan, ubar kami sampay so kuwan yan. Sa nahunian, lagi ito, mga kalira na lagi na yan. Tawa, hindi rin siya. Kukuha niya na siya ito Iman to na bengadududutan yan. Kailangan, betang di panwali yan. Naditare, ayaw mana niya na miya kawototan na kaya linubitatin. Ayaw siwang gutuwa matagi-tagi mangudun. Adna walay sang kutwa ingin hindi ko kelipat na sa inyong gulong na sa Iraq. Naging kutwa walay niya kapipi para sa walay na ayakiwaleron na bugutaw niya pangaroma ada katamaki kata niya pangaroma ada katamaki api yung kiasku maman ada niya belag sira yung tiga katamaki yung ino to dia baka pengaruh kadi tetemu dia. Kadi tu din matai dia dubai. Matai dia baik. Somia gedu nang kaya bang mata di tadi. Awi dia nang kaya kawannya. Dagangan dia. Kadi ko yung ano niya kadi ronda si koterisian. Kapag gilay niya nakalsa, damilay niya lagi kaya upama asal kita na puto aya. Sumana ya. Napagilay niya. Pengisin niya. Kakagising ko teres. Lalu niya magsumama, kanya matay dia mangudah. So kailan niya lagu lagi mau luga kuha niya. Puso iyan. At tigina, tunadagangan ka na, tigina mga luto. Tigina suliga.
Na minggu ke jam beban na dekatnya na pihak untuk dia na tek bernia. Tiga na atai di seding ber. Tiga na sah. Tiga na mapi tamai. Anak tiga na ayah katawi koruna inu ayah mana ni na dia pakai gerak na pangeneng kan. Kububi na tahu. Na tiga na piring ni lang. Tiga na kenapa lamun aku? Tiga wai, na piye gitu niya. Na tiga na lang na nan bede. Na piray ardo ukir ko. Ha? Ana niya tomat tanggal mo tamong. Tiga na kenapa ko din dengan anak ko na? Ginawa ko, gibu. Tiga na di. Pangunot takadung ko kabayakan o ding kakabay amatay ka. Namiya makailay amang luto sa pagod. O nadi ba panabi kaya nabi ko ba niyan doon? Paitaw. Inisyo pa ka natigyan man na isa ginawa ko. Adi, say tigyan ko kaya dao, kaya pakawa ko karuma ko na di pagis mo sa mama. Okay, now, sadya katay panak na mama. Namin yung sagi. Anak yan lang ang mutuwa ko. Dahil ina dataro tayo at tumiyang gano'n ka, namiliw na rin, nasa kanak, kinuga na suman. Namiya na kanday, natinginan naman, rakakadun, apa dengan anak kanaya, napakaliwa, tingin na di ka makaliw. Kenapa ko kailangan na dengan anak ini? Saka ikailangan na. Anak tingin na ubagila ni mapipikirkan na pwede ka pagkaya na ko simbayan. Kami yung maswa ko ito kapiluro. Na makasimbayan ako. Na ayam anak niya na ang tunay banta kasi na banta ka pamikiran na ka na. Paano din na ka na? Natingin na ano ka pag-ubda sa puro. Nakagima puro walay. Bagi nga mga walay tanong mga dugo, may ka puro walay. Ini turo yan, natigil na kidnamos ka sa baba ka mga diwa. Sabi yung uba niyo. Naguraw kiyan, Ya Allah, piyagapasa ka nakapakalaw amalakan, dali ka pag-ibinasa. Mato, Ya Allah, nakuha na kan sa pakay na ginawa mo. Kuha na kan sa bali na ginawa mo. Sa api manto na miyatay mo na sa radiyong manusia. Na tuminindot ko ruwasan ang kutuwa makurawalay. Namitipi. Nasonja kaya tikuya na di panutul no Rasulullah dia gaya sa katawa mama. Napiyak isalu yang Jibril. Ano masalo diyo baray? Na hindi bubuiyan, napiyakating diyan. Nagyo ko makating na namiya din sumanay ka. Yung kaya bubuiyan, hindi mangungo, tali ba ko mapisimay ngayon. Yung naikay pa ka na yan, isubray niya abados. Amiyating. Naika niya yung paitaw, doon yung mama. Hindi na niya sa ruwasan o baniyo kanalakaan. Tiyulungan niya, hindi ba po? Tiyulungan niya na pulakan. Tignan naman niyo ito. Bendo ito lawa. Mamiyo kita mga kala. Ano lang dinimiyo kita? Sabab, sa ayamanan niya na inali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, aman sarragu ay yakuna akwan nas, faliyatawakkal ala Allah. O kabaya akas kay pul ayamanan niya na powerful. Para na ganaw na niya na malay power o mga tao. Na panarinig ko Allah. Miti po siya ng mga malaikat. Ay, ito na pira tawakan. Lagi niya maranaw na tipo na. Kasuhin niya mong mamalanting. Ya Allah. Si Sanong Nuran ang zabubot. Yung niya pagkakitan. Naptipo ko ma'am. Lagi nututuli guru. Tipuan niya unaw-unaw. Si Suron ka kami pagpaka. Ado malaikat na silong. Ay no tanong na pagkatan di ka pag-ibatan mo suwa ka so paratetan na makalibil. Dapat na
Wa man sarrahu ay yakuna akraman nasa falyattaqillah. Saan sa tao akabayaian ang beloy sa sela-selaan, pagdatan, re-respektuan ko mga tao. Nakalakan niya sa Allah. Ang kayo no, ikalak ka sa Allah, ayam anan yan na langwan taman na sakro ka yung tangan na ikalak ko sa Allah, na pag-respektuan ka Allah ko mga kaadun, kaso langwan o ka na paliniyara ko. Rakiyan sa mga tao, rakiyan sa mga ayam, rakiyan sa mga panglubot, rakiyan sa langwan taman na paliniyara ko Allah, matataguan ng langon sa tangan ng Allah, na upo na yung mana niya na respektuan ka sa Allah, na pag-respektuan ka niya. Na ikalak ka sa Allah, na pagkitago niya sa mga tao sa kalak-alaka. Ay dapat ito. Sama na nang, na upama kagina ni Pangilitan no, na ino kami na ibang mga tatanwayan. Na ino sumanusya imanto, na miya kadagdaga na ribuin niyan, ribuin niya sa sakit, ribuin niya sa typhoon, ribuin niya sa linog, ribuin niya sa mga lubot. Ino to, kakagya, di pagano pa ng mga ayan. Di sabay ka palalawi ka katibi ng mga aso. Di pa kaw kitsa mga kalasan niya pagabot nula nipay. Di ba di ka pa kayo ba makatulungan na ko lang bunya nga pagabutan na? Pagabot na langit. Nakapanan nila ko kaniya, nakabuo masakit. Ngayon no, nakagya, ino panlangwa na kaan na riduin ka, kaaya piyur na riduin ka sa Allah. Aya piyur na riduin ka sa Allah gudala. Na ino panayamanan niya, nalangwan na abtaw, na pumabayang kaniyan, na re-respekto ang ka mga agyan kaya mga pananggalagam, re-respekto ang agyan mga nubot, re-respekto ang ulangwan taman ka, meaning, nakagiri-respekto ang kaswalong tanda. Kata, example niya nung pama, magumuli ka sa walay, at na mga wata ka ni barat niya, lalong niyong kanurang. O pama ka, lang na wata ka, nare-respekto na ko yan. Apong ginaw sira na, kung ginaw nira nakuha na, lima ko. O ay, nare-respekto. Tunay, suwilang mga to. Pagulitin niyo ang mga tawayaw. Na di ba, kore ka na? Niya makapipi niya mga tao, bakan buenak kaniwa di sila nun makakan. Ay mana niya na Yesu na kan manipaw na sanak na narkiyo. Lagi nito along ka. Upo ni barat yan na suwala na respekto ang tanong, suwala na ikalak tanong na pagurdiran wala sa mga kaadun auban yun di respekte. So nabi na, may nga subo niya sulipay. So Nabi lang mo sana bede nga so kaniya na hindi pa amali na nipay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam napadala ko na bede nga sututugtan no. Ano malako so Nabi na ayam uno to naguti man ari no. Bede nga so Sulaiman na Nabi. Tama sa Satan ang andero. Ay. Ay dapat yun sibuk niya mo tutan eh. Allahu Akbar Allah. وَمَنْ سَرَّهُ أَنْ يَكُونَ أَغْنَى النَّاسَ فَلْيَكُنْ بِمَا فِي يَدِ اللَّهِ أَوْثَقَ مِنْهُ مِمَّا فِي يَدِهِ. Na upman satman sa tawat tigunabi aaya kabayayan ng beloy akawas sa mga wasa. Oy. Ato na bisi kataw niyo akawasan na muna. Subugan mo. Ato na kataw niyo akawasan. Kawasan ko silo. Mana niyan? Baratian na kuan taloro pa maging utas sumbog Cebu. Si Epa na so makapatahon ko kapanamo ka. Anto ni bitundan wa kawasan. So malay tamo ka sa person tamo kay na biggest niya no. Agama. Naskano sa mga bubere. Nako na babagin kita bira dalay. Tunay ka taon ni Wakawasa. Okay, di siya makasabay. Siya libre siya. Okay. Ayak man na kabubayan niya si Hasan na tingin man na Yakawasan na surut yan, inibigin niya na salika. Naman ito mga okay. Okay, dahil inalo yung nabi na kawasan na sultaw
aapian tunay kekuanian na mangingin syukur ko Allah. Lagi ito ating Nabi kawasa. Ngayon, nairay berat niya na saka, nalangunap kekuangan na no, Alhamdulillah. Nasadar ka sa udang, Alhamdulillah. Nasadar ka sa palapan, Alhamdulillah. Na, paman na, ato na bini na pasilip po. Api-api na yakina ka na benggala na pasilip po. Api-api ni pilita ka na raw na benggala na pasilip po. Away. Buaya kawas agi mo to apukan na sokang yan chomano po. Sokang yan sokarni. Sokang yan solang udang. Sokang yan sokuan na api yung kapyon yan na naman na lagi naman na nagutok. Aduh. Ilay ko na. Oy, bapa, sinupon yung kiniya. Oy. Ay mana niyan na siko kago na sa kasamuta tanuron. Nawarta bima kasamallahu laka taqul adlan nas. Sabi sa ilipan tagrakaw Allah na pangin syukur ka panalamat ka doon na nakakawasan. Na saya buta dulu itu. Agi yang katakan tanpa kawasan na di sekon syukur tanian ayat katakan tanpa malay perak na diingin tang jubulawan niyan ayat katakan tanpa malay perak niya kalalay lupa sawao ayat katakan tanpa niya kalalay perak niya kadang-kadang property di ayat pure amalay perak kawas ako mga tao lagi ko to tao asan siya itmugirun wala naman nanalamat owa ini tamo ka matay ka na hindi ba tapi ada balik kau patutau nasiru la ilaha illallah nah imam tu na panutulan kan waktu tulan ni dulu wa dzukira an Daud alaihi salatu wassalam annahu qala li ibnihi Sulaiman alaihi salam ya kisah nasudod na niya di pangusiatan suwata iyan na antas suwata iyan si Sulaiman ya kisah nasudod na niya di pangusiatan suwata iyan na si Sulaiman alaihi salatu wassalam ya bunayya innama yustadallu ala taqwa ar-rajuli bi thalathi husnul tawakkuli fima lam yanal wa husnul ridha fima qad nala wa husnul sabri fima qad fata. Atari makna ini berapa nak kan. Ya kisah dah sudut. Na pengusiatan yan watayan. Ayah watayan na Nabiullah Sulaiman. Coba ke Sulaiman na usudod na miya kaprota na panay Nabi. Nabi sudud na Nabi penjuatan yan. Oh. Ya perota. Ibu Nabi lado dukuatan yan na Sulaiman na ya bunayya innama yustadallu ala taqwa rajuli bisalas. Ikaritang kuat tigin na mata-mata na tigin na ayabu tigin na makatuturo sa titlo kana ko manusia na talong. Gipiu-piura ayam anan yan na kalaksi ko Allah. Nasi mati timbul-timbul saja gaya telur. Pagaderon na husnul tawakkul fima lam yanal. Game ko to akapaka begerang kabin ko sarika ko Allah igira dan kamak waso kailangan ka. Lam yanal ada sa tanong gergenit man. Ibarat yan na niya magiging kano sa marga sa 5 kilo. Oy. Niya lepas kau. Dako nakabuli. Natikoy ang maanan niya na Nabi Ladud ko Sulaiman ay piupira kanak wallah na husnul tawakkuli fima lam yanal piupiin ka so kanak ka ay ang maanan niya na piupiin ka at tigil na malai so pananarig ka sa iku wallahu ta'ala ihira ada ka mapadisagin ko tuwa o ay ginawa do ya Allah ino ako pa niya Allah na mapadi Allah ka kabaya kay ni Oh, mas tunggu tadi kita seorang nakati di saja mo tadi kan. Ino ko dagli. Bukod sana ko. Wah, bukan nakakubun si Mina. Ano kita siya na ka? Kaya dia may bubuno. Oh, lagi raw ka. Kaya mana ya Allah, ino ko niya Allah dah kato. Hindi ka ya kanan ya Allah. Nakatawa na lang ulang mo na di pa mamugi na di ba niya kapupunan na ruwang ano yung pangapupunan? Sino kaya Allah? Maka pupano man niya daw mo ang bugila.
Uway. Na ini sa rigakarkan na Ginoo ko ya Allah. Ayos to ya Allah na may makasugod ako ato din na may maragin sa akin. Kasi ibarat yung mga example. Ay, taki ni bubusari kayo na papasalim gusto Allah ta'ala sulat ka hagi mito wakal ka ko Allah. Kaya saan kapilala ko na narusang hindi so pagiwata na ka. Ibubuhan na ka ng sumiyo. Isimi narakwata. No, bubu. Mapipiyag ginawa niyo. Tinawa yan. Bubu. Kuha na kayo ni sa sili. Hindi lang nga na 2,000. Na, di ba na ulit ang gusto? Di ba kang kinomar gusto? O ay mana na programa na Allah ta'ala. Kaban na tamog sa dunia, ban na kirko narwar ko Allah. Oy, na ayaw ko na kapag-bugag-bugag ko to, ayaw mana nila tawakal ka ko Allah, na fima lam yanan, basta na ko naman ya Allah, no ya Allah. Sikay gikabayan ya Allah, uwi naman sakit rin. Kabaya ka na ni Allah. Nebut ini Allah pengigur kan orang mga paruman niya kan kita bagugur. Ay mana dia? Ay kayo luar mga dua limtan na. Oh, basta ya Allah ikan mo ya di rumah ko ya Allah na usko na pia ko nang nagakong seminary. Lagi ya. Saka nila naman benar kan makaparati rela na ko Allah. Yan na wallahi gagawin at tutulakan ka gapiyo. Si isa marawin na yan ako mag-ground zero na anak po nila pa namin ay i-prove na 15,000. Sa pulo 5,000 May nila pa ko ron. Agi ako makapila pa ko ron. So, yung kami si opisina, kinuha kami si 10,500, 10,500. Yan na, panutulakan ka ng mga true story na ginawa. Again, kung bubulsan na ka na, di ko di mag-study, wantoy, di naman namin kapata sa pera, nagtali pag-study, nandiyo tayo na ipagpita mga di, si isa tamparan, o isa 20-20, o si isa 50-50. Tadi pag-study na luto pagwita yung tabubulsan ta. Beda na kang bensi ka din nung hay na kong tanga mo. Maka-example ito. Na, niya pikirin na 50-50 ka kung sa palanggan na, Bida-bida, nasa ka mo nagiging mamimikiran ito na pagiligan ako mga diya. Kamalaman na 50 na yun. Napula-uli mo. Na. Ayaw ko ni kandala ko, huwag ko mauma, apada ka na alin. Tingin na suwata ka na pengaruma. Natingin na, ito na, pagatin ako, tingin na di, ugupiya. Ito na, basta mga alin, na di magugupa. Natingin na ito na yung problema. Tingin na ayan na kumipitad na 30. Nakawin kami alaw na. Nasama mo ito na, kaya ko akong opera na sobra alas 10. Alaw na ako. Pagbangan ito sa kuwan, na pinili mo sila nun. Nagiti na umipitad. Napamatantang ako. Tinawa na kaya tingin na kiyugup ka. Kung na, sami niya ko tingin, basta kaukupan ako ito na bawari kalipati. Inibigyan ka nung sa pulo. Tingin na ni kami di ko siya. Tingin na si Jahuri niya man. Naroon na kami. Sama mo ito na miya. Diyos yung kapipigyan ako sa inyo. Di rin pala ba ito? Pero mampay ro. Nadi ka rin makapnila ka. Sumiwa ko sa mga markitan niya. Kapag mga kukurong man sa bakas. Dito na. Huwag ka man mauma. At tingin ka kayo. Amaya kan bilang sila ni karumanian. Tadi ako tingin pagkabali kasi kata ko ilan sa 3,000. Kaya sa kung sa cellphone wata yan ay nung niya tapi pesan niya ngon. Tapi beda ni rarang. Nate anaan nati ka na yung maniman pikiran. Na, tingin na sa mga kurwagi. Tingin na iugubiyan mo. Paano pubayan lang mo? Kinuha ko rin sa 3,000, hindi ko mo sa sama na ito, ay ang bulan na.
Dua na, 2,000. Doon ko sa mga bakas. Ketika kailangan lang manayaw. Nah, biasa ko miya, di nga ko sa walay. Kaya pabali nga ko sa walay. Ketika kena dia pun masaan kami, miya lang ang Aja ko kiyaw maan sa inged, apakiwataan nami, apa nga rumah. No kanina iyan. Ini pergi ke nusa sagi bumi, dia sasagi bulan. Ya. Tama tentang ako, tiga kan lagi ini. Ya kau kitra kani wala kana besar mikir ko. Ani ko sa pato, tiyawa kami. Tigira na ina yan yung so dia mamaka kubra kanudu sa mga listanya na sa barangay. Sungkaw, tingin na sungkaw rin may kubra. Miya ka pala lagwira ka dumabaya, tingin na ludin sungaran ka. Tingin na niya kubra ko, tingin na ko piya kagini ko na distimuli. Guro mo pala lagwi, tingin na nagpapagpas ka sa karatas. Ipas kami sa karatas, sabi yung datan na, yung mapasad na. Doon kung makakuha, na inuitra ka sa 10 lima, kaya kakasuyo Allah. Ayaw mo ano niyan, nagiging dunia. Na matag ketan di pagilayan o Allah. Kaumatao ka, na mas matao sa Allah. O malakay gugo na, malay gugo sa Allah. Lagi kami yung kami panutungan, mga true story. Tula, kaya ito lang karagano, kumiyangaw ko na si tanong de pinuto kimuti. Adib na ruwa-ruwa ron, adi magatusakan. Na Ramadan. Lagi kaya pa'y manridagan na dia pa nuto lang karagano, de pinuto magrong kilo. Depan masih siya marawi. Na miya madiin ako, na miya umakuha, di nga iya bai apung guru kami ada kunco pita kayan na guru okin na gitu basta sa na so begin na sa sipira ng mata sa mga tagtuwa kuan so mga tagu begini na guru okin na do tigil magbulay no kay ni tigil na do ya tigil mana wata ko le tigil sumber gakan na do na tigil so ipumukuha ka na margus. Awi dah kadang nanti kita akan beli ngakan anda, mapipikirkan na 500 niya di kuang mana ya, biar dilikan duduk mana ya, nanti kita tu na bagus katuru isa mana do dia kaya ya tinggi ngaramag peniman tu, niya pikirkan na mangde aku beli, mata niya, Ramadan tu, tinggi na sokay na kay niyo, tinggi belasang kau na tinggi wallahu ta'ala. Ada ko tahu sa kanya itu dia cuma ngurun belau-belau ko. Sabi mo ako sa terminal, kami pikir na wala to man na sukay nung pasino. Wala. Kilala ko ako huni so sila po na. Kaya so sila po na mga kipa, di kada po lagi nga na Assalamualaikum. Ano yung tunar ya tigil man na guru adikan niya ikuto. Tingin na katayo ko isa palin. Tinangay no, tingin na niya madin na to. Karamot. Diti katero, nakamanong tamang upagi na ya. Tingin na ano kayo man to, tingin na katayo ko sa kuwan. Terminal namin, tingin na niya mga nagtiro na karagay importante. Na niya yawakan mabu. Doon pa kating niya kapur agi yung yahaya kuwan. Ito nabi ni Hilux, so mga ano ng Hilux. Na, kaya alam ako niya, mga taguto Manila. Tingin na anay ni Pakoy talaga na ibigir ka. Iya, titigin siya ni Fluluguran. Tingin na tunoto, tingin na Pakaway talaga na tunoto. Tingin na Pakoy talaga di na dan. May ganyan so talaga na ibigir niya dan. Dati na mga tunatago. Ani ka Manila ka, tingin na di matatato. Natin sa mga kuro, kapagiligan ako yan. Nagwo ko Fluluguran sa katepo ka mo. Ini siya ko sobre 30,000. Jadi mana tu? Tiap maka kita mga terus story. Nagwa ko penggaga ni nagwa kan tawa di siya dito kada lu, kada pa kiduga ko. Piya gili sa ang isaw. Piya giluga ko. Andi ni pu tingin na ya Peter na dia mo betul na na pu.
Pero sir kay mili. Oh ay. Ginan na mga tinustoryanan. Ako pa makamalakay lulo na mas malay lulo sa Allah. Nah, ay dapat hindi na namatang itutul. Ada pun panutulan, tunay mga tutulan yung mga sahabat, kami supya tutulan dan dia ko. Dia ginawa ko. Ha? Basta asultaw. Na ayaw ganun kaya ng apya. Na ayaw maalanin apya menduduk Allah. Na malay arga. So kapag maghiwa Allah. Ilayin naman lagi yung datridig mga dulu. Si Atty. Alim Jamal Tahir. Ha? May ano ka bisubar ko sa sila na mga daw. Ha? Nadiyo kadulong si kami ron melulu ba o sa ima pa di ko missing ang kaaka tulong. Di ka to. Natangin ni ba kaya di ka dinala ka sa'yo. Baremiya kaya beruta na para siya na kaya sundo na yun. Ha? Na ganito, hindi bali nga misa, yan yung man yan na magpagpagpunan sa subo. Na inilubong namin. Nagatar kami, yes, syahid. Iman to na, oh insyaAllah, nag-iba pa siya mo surga, kay libirun, wala, kapiyan yan ni paranay. Kapiyan yan ni adet. Ay dapat yun. Lagi lang isabab, aayakat pero yung ano niya na suna, Nabi Dawud, alaihi salatu wassalam, kuwata na Sulaiman, natigyan na, ya bunayya innama yustadallu ala taqwa ar-rajuli bi thalas husnul tawakkul fi ma lam yanal aya mana niya na aya ko nakatatanto agin kaya pure apa na nariku Allah na aya mana niya na ato na bini na fi ma lam yanal na panarig na kaku Allah sosay adunya kabugan. Oh ya Allah, kami ibarat yan na si Ustalios yung nanapingaruma niyan. Oh, namiyar rasa-rasa yun, na yan mapangaruma pa, mamamanti buto. Oh, kaya nga derudu pa yan iman to na paman na mungjas, kaya nga karuma niya iman. Na ibarat yan, na kinuha ko ba na ibarat? Nada niya mataros, sudah niya nung katarusa, naguminiro si kwa na, dia kenalan ibrata ginawa kapabayaan ng Allah. Kata, yuti makna nga ditaruh diteruh. Oh ay, yuti makna nga iya, ditaruh diteruh. Nah, ayaw ano niya na maugat magusubabay. Mapipiyapiyan na ginuera na kiro, may dapmuwa pagay na sila jawata. Gumawata ng iya wapat. Oh, tingin na suwata ka ng iya doon. Ayaw suwa niyan, nagiro, ya Allah, matagam yan ang wata, mugi na ayaw kirisan naska. Oh ay, na ayaw ano niya, narakakanan, gabamirong pawir, sa kaya ko ang gaw. Lagi makna kita diyang niteroon. Husnul tawakkuli fi ma lam yanal. Em ana nila panalig ko Allah ko dunia kakibgen ko. No. Dunia kakibgen kailangan. Ibarat lagi di mga boy. Ibarat na naboy tabir kanu mga boy ang sa kanulang. Ha? Ani ginagawa na raga tingin na do sana na yan makapangarumara ko na sikuan. Oh ay, lagi di panahajudan. Ha? Yang di panasdigan, tiaga malan yang panipinimangan duri, tila para ibukira kan Allah. Nah, ya to kawannya lagi nggak ya pikirnya na pengerumaw na sila kemudian. Mana niya namiyo na imbitar ka tuwing ko. Oh ay, namiya rata ginawa niya. Okay, napagusar niya lagi nga katerudo. Asodar kabgan wallah. Natawakal na tako Allah. Kaaya ki programo na so. Allah Ta'ala. Ngayon, nakapakayo, ini bigay ka wala na tagin iba ka talino. Ini bigay ka wala tayo ba ka talibuno. Ini bigay ka wala. Ayun anan niya na libur ka wala adil ka kapagwawida ka. Diba, kore kaya? Kaso magwawida ka, nagitan ke tokawan ko paganay, nagusi ko loob. Kaaya kap ke tokaw, itano ka wida ka na siya mukap ke puso wilbako. Kau to. Nah, ikatulwa tigo Dawud alaihi salatu wassalam amapia akanak si Allah na husnul ridha fima qad lala na ayam ananiya na pakalangalangalangalang sangan na buntal ka igira adun igira inibigir ka Allah sa kabaya ka
Ay baratin, sample yan na. Niya katamo ka na kailangan na lalayo ka na kangiti. Lalayo ka malangas. Ana makumato nga na makasisingan dong. No, anti imanto na so pagiwata na kay imanto na inshallah na anar kaya sa pugulo ko na pagkataw ako nga mo. Ang gayno, laad mo na nagkato ng yakawas ang ningulipad mo. Ano di kaya pa kong mga, no? Kaya giraw mo yan. Pagutang kumana yan. Ayaw mana niyan na. Bukan di niya katamo sa niya karatakawin. Manindi na mo niya ka makanayada ka makatamo kami ya kapipi ka niya. Bukan di niya katamo sa La ilaha illallah. Lalo yung tanong na nilagay yung takan, la ilang insana la yaktaba, arraaw gustanna. Ginawa naging buloy, so tawang marata edit, ginamya katama. Laman, mga babay ko layong, kamagan ako makapasan. Gira apobrita na malagi-lagi ito kita sa tungan na ita, di ba ko rin eh? Ante, babo, tengah, dengarin siya. Alam ko na kasi ng pangangarga, pangumusan. Tunjuk yung pakatamok ka, selective. Ayaw mo kumusta na ka na, so lagi kong Jollibee. Tuwing ang jawata ka, pumigay ka sa invitation. Ayaw mo magano ka sa invitation, nasaan ang tarakian. Sudah tarakian, di yung bisa invitation, at dinubuto ka uma. May muli ka maratay agad. Ayaw dapat kung manusia na ano ni kadato ka, na ano ni ka profesional ka, na ano ni kapakalia kay tamo, na dapat na ayam ananian na makaibarat ka sa lagi nubar ko. Agyan ka na naawang, na ingira may ito, na may ito kitagul. Na upun mo niya lansa, na manong niya ka na itagul. Na ingira mo niya barko, na ina komunitiyan sa lang manutaw. Tama sa talaga na liuran yan. Na lagi na naman manusia, kailangan na basta madato ka, na kailangan na basta makatamo ka, na kanabang ka pala wiso mga tao, kapururan na ka sa mga tao. Ya, di ba? Kore kayo, di? Alhamdulillah. Asama na kuri ka niyo? Ay, ginawa na, napito ni ginawa na niya katamo, kaya riuran niya, nakanaban niya mga tunganay, kaya riuran niya ng mga panila fraternity, kaya riuran niya ng mga panila sa kagurian, kaya riuran niya ng mga panila sa iligan, na soda, mga lulutin, na ganyan pamakada. Gitu soda gitu ini pihak ada. Ini pihak ada nih mana niya na salah kauron. Akan dilipatkan dia na ukatan wisari na ayah buah. Tolong. Ayah buah perutik tau nalulutian. Na umawapat sa kanya na ayah pribu nalulutian. Na ayah penebu nalulutian, ayah sembay nalulutian. Beni ukan dilipat ya ayat para taya korona dia beto aneh. Nah, ayam ana niya na bugaan sa siap. Bugan sa siap na bugan sa gagaw na bugan sa kapadi. Kasotongan ay na apiap ka na miskin na iliya na lindungan ako taapa na rigan. At yung betongan ay. Apiap ka ni kabagratay pon. Na api kabagla ayam ana niya na awida ka na pipikiran ka. Kapanigan ka sa awida ka na ayaw mo pa ko maanggami talaga na tunganay ka. Maliwanag yun, di? Allahu Akbar. Na, ang tunay das, kami pa sa juras tanong. Benalabatan tanong kaya, waluwat na iway, asika di na, kaya nyo manarin. Inumiyak kada seminar tanong ya, kaso kapag pupunta ng imuti, nasi tanong ya tanong, nasi hindi bubawata seminar ya. Pamagwan na mimbelo ya ikadua ina kaya mana ina seminarya na imuti. Nagiya benuya ding sa buwan. Manila. Nakaya kang gawin tanong sa mga gibo. Gibo sugiti yan kanina to jokuan. Gucci yan. Ato na pulimpusan. Tingin na last. Wata ko na'y apiu-piura kalaksi ko Allah. Wa husnu sabri fima kadnala. Kadfata na kailangan na tingin manay na ayapiupira kalak wallah napakatituang kasukasibar napakatituang kasukatigar napakatituang kaangkutwa ayam ananian nakapangalindugan igira aadna inwar ka wallah
Kau na kinuwar ka wallahi na ako. Pagkabagan na kau sa kasibar, niya wapat si inaakan do. Pagkabungbangan sa kasabar, ya kasakit-sakit man na. Ganiwan prilay ako ni Wendno na igira mi Yasua inaguswa na so ka siyak sawata na benda kanu makaparate ang mas mala agugaw ko ina di suwama. Kore kayo di. Owa. Mas mala agugaw taw lang na igira ibarat yan nakawawapat kapapatay. Oway na mas mala akapagpakaguraw kata igira niya tayo na sulina. Okay no, nakagiya apa itu patanya mana dia kasih ulan dan dia dekat tak uso poso yan kung dia kasih ulan sisiya so poso ina ka na sisiya ka na dia kasih ulan dan dia dekat sa poso ka uso wata dia kasih ulan mo sobra siya ulan na inimbo watakap man na si idikan mo siya ada sa kuwan niya na si ikan niya kaswalo makajabu niyan dito sabab iya ano niyan naswata na ino kapediyan sa inaiyan na kada kapediyan kiyamayan. Okay, daanap ke salangkuman ataw amas malay kapediyan kiyamayan adi siki inaiyan. Ataw niyan to na isa po ta kaped no to. Nako na to kaniwa. Ay no mga dito ay katawon na sumangawatan na mas ikapediyan siya mairan adi si inairan. Na kaniya asokya pamakala ko mga wata na inilang misiran na kiyo amairan o ay lang na awida kaniran na makukuhan din yung amairan na sabi na iran na hindi pag-repair o ay nadamo na si tatiyak di ka o nangintol ka o ay na di sila di ba kang bunuang gusto amay nung nga di pamanita yung mga ikarita na kanayan ayaw niya sa mga wata na miyakala na yung matatanggo po sa iran na siya mairan. Gitu balik keswahian. Paman na kegalida yung utamasa. Kaano ni kapakalawata na imiramiyak kalalalalay gugu su amak wata. Naswayam ananiya na inera na niya kontrabida. Wahya miya kapalapasi ka pamanita na makala mga wata ito. Nasupuso iran na si ito matalan yung di ama iran. Owan. Kaya mana niya na masakit siya mayroon na wama pernita makabugil ka na masakit siya inera na na pernita matarusad na yan na nabi ka di sa wida ka na suwanda wida lang mata nga pira-pira iwata diyan di sitya-sitya niya yan ang isabab Panginoon ko Allah gaya kaya kakuma gaya kaya Ramadan na isampay tanong niya nun lang na mapipiya-piya ginoon tanong lang ya Allah, naubad na pengasasakitar kami napakabegerang kasiran lang ni Allah. Pagkabiran niyo ba? Nayamanan yan na so kurang ikaw yagan na riski no Allah kanto din kumuha kami. Ada pagi papa na mapasakitan ni kapag maligira sigura dua laku din. Nadot pa na beliau ko no di makapanagi. Nadot pa na beliau kaya pakapanagi na may kadyo tanya. Ada pagi okay, dadi kan maawan. Kaapi ya dinda kau ya geliu na besla Ramadan. Na gede-gede mi biya kadala gugurkan mo Allah. Yan ay sabab setan utama na yung iya ta'alim tano katay minus 15 para alas 11 kaya mana niyan napaka pamangling tanok man sa anok siwaya asi an ustad Hashim Anian mapamanglig wallahu ta'ala mapipiyagino ba na pangasasakitan ka na makabudur nagupakang barakat niya na ikikadiay nagusikadiay mirasa na gigaya kaysa suporta niya ng uturugan niya na nagsusaka nga ito iram balasakan wallahu ta'ala balikan wallah panayabay ko surga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyataan ka amang datang si Kuan. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحيم المستقيم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا رؤوف يا ديان إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صرف قلوبنا على طاعتك يا الله يا رحمن يا رحيم. Katiman ya Allah itu Quran semua malimam. Sebab sajian kutu akapupungan yang berkasarilah ya Allah. Harap-harapan ya Allah sajian kutu agawkan ubiang kutu alimuka ya Allah. Ya Allah nak kalimum kami kalang-lang ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah nak balasin kami kalang-lang ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sa mga pipya ya Allah sa sajian kaya dunia ya Allah. Na yan na sampur na niya na sa kapagkataling mamisik wal umuri ya Allah. Ya Allah, yan ka ya Allah, kapagkalimulimu dami ya Allah. Ya Allah, ayabu anta pamisaya ya Allah.